Ad muna tayo. Gango. Tayo doon sa may yo. So what's up mga kagango, good morning sa inyong lahat. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon. Kaya pupunta naman tayo sa Ortegas, yung sa kondong binabantayan natin. Kaya tara, go! Mga kagango, yun, nakarating na tayo. At ngayon pupunta tayo sa Cubao at bibili tayo ng cellphone para sa anak ko. Kasi yung anak ko, yun lang regalo ko sa kanya, cellphone. Kasama natin si Madam Yingo. May YouTube channel na yan, mga ilang araw mga kagango. Ayan, tayin nyo na yung mga content niya, mga luto, mga kagango. Ayan. Samokin! Ayan. Kaya yun lang ang iano natin sa anak ko, mga kagango. Kahit hindi man ako makauwi ngayong Pasko, may regalo tayo sa kanila. Kaya bihis muna tayo. Punta tayo ng is-in Bumili. Bye-bye! Yun, nakabihis na ako makagangap. Oo. Say, shoutout mo. Shoutout mo. Ano? Sasabihin mo, sinong, ano mo, taga saan ko ba? Huwag na. Ano mo, taga Marawi. Yan, punta na tayo sa ano? Sa Marawi? Sa is-in. Bili tayo ng cellphone, mga kagango. Kaya sama natin si tatay. Ano tayo niya? Ibigas eh. Sama natin si Madam. Huwag ka mag-vlog ka na ganyan. Para ko, visit ka. Yo! Dito na tayo sa Cubao, mga kagango. Yan, lakad na tayo. Yo! Tayo na tayo ng Kwek-Kwek. Wow, nag-date. Layo. Dami sa mga farmers, mga kagango. Yaw. Mayora. Yung mga kagango, traffic oh. Traffic. Oh, what's up mga kagango, yun. Ito na kami sa loob ng farmers. Yo. Mayura, nangyari sa'yo? Ha? Hinahanap pa namin yung pinakamurang cellphone. Nakagango kasi wala kami pera pang bili ng mahal. Yung mura lang ang bilihin namin ngayon. Tayo sa Rustan Gateway. Tayo ng is-in. Mura. Ano? Ha? Jaya. Yo. Tawid papuntang SM. SM. Hanap tayo ng
Bawasan mo yung ano, screen. Dalawa nga bilihin namin. Wala nang bawas? Ha? SRP kasi yan. Sama lang kita sa vlog ko, eh. Yan. Yan, sino? Ayun lang din nakaalam sa dami ko lang kasama niya. Sino yung shout out mo, te? Shout out mo, te. Sa jowa ko. Ayun na, ha? Binubuksan na nila mga kagang. Binubuksan na nila. Mumurahin lang mabili natin kasi wala na tayong pera. Pagkanda sa lima ka. Oo. Di ba? Mga bata nga doon, walang dali. Diba? Yan. Mga mag-isip ko na kasi kulang ba. Ano mo? Mga magandang nagbibinta ng cellphone dito sa SM, mga kagang. Saan? Ganda. Gusto ka, te? Diyan ka lang yan. Anong gagawin dyan? Umito si ate. Kumaya si ate. Anong gagawin dyan? Nawala na sa amin. Dual SIM pa. Opo, dual SIM pa. Ang pang-regalo kasi namin yan. May kasamang ano na yan? Ayun sa industry side. Tama mo siya. Ito yung case niya, sir. Protector screen? Opo, meron na po siya. Nakalagay na po siya. Tapos ito yung side the box niya, sir. Screen o screen po. Ah, yun. Yan. Dati. Ang pangalan natin? My name is Cheche ng Sex Bomb Dancer. Char. And Taga this Sex Bomb is ka? Rochelle. Yes. Char. Charot lang. Tapos ba mo kayo? Kasi Rochelle. Ikaw, ano ka? Yan, taga 6 bomb, ha? Yan, taga 6 bomb. Nagbinta na ng cellphone, no? Ay, bili na kayo sa Itel. Magandang cellphone sa Itel, di ba? Maganda. Yes naman, sir. Anong SIM card gusto niya, sir? Smart tsaka Globe. Meron ka dyan. Ano na lang, sir? TM na lang. Wala na kami. Oo, sige. TM tsaka Smart. Oo, sige, sige. Kaya anong pangalan nito? Joy. Joy. Shout out kay Joy. Joy. Joy and Joy. AKA Ligaya. Liga. Normal charging lang po. Yan, Hindi siya madam. Kasi hindi naman. Depende kasi sa phone yun. May mas mga charger. Oo. Kasi mamaya hindi naman compatible sa battery. Yeah. Sir, lagay ko na rin yung SIM card. Oh, sige, lagay mo na rin. Ano yan siya? 4G? 4G yan? Bale, ano siya, sir? 3G po. Ah, 3G? Ah. More on ano po ba yun? Kasi nagsiset pa yung mga pili ko yung pailang. Dili pa daw, Loren? Ah. Yan na ba ito? Gateway. Hello, dito tayo sa gateway, mga kagangon. Go! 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 Ah, ganda. Mamasid. Nagkasikanin mo. So, mga kagangon, yun. Dito tayo ngayon sa gateway. Uwi na tayo. Bili tayo ng cellphone. Yung gateway muna tayo, mga kagang. Yan. Oh, what's up, mga kagang? Ngayon, kauwi na kami kaling pumili ng cellphone. Yan, ginagawa ni Mayora. Mayora. Yan. Yun. Kaya dito ko na lang tatapusin ng aking video, mga kagano. Please subscribe.
like, click mo notification bell para lagi kayong updated sa aking video. Bye-bye!